Rosalinda. Rosalinda, no? Fernandez Aquino po. Fernandez Aquino. Ang oras natin ay eksaktong alas 7 na. 7 p.m. Tapos, ang petsa ngayon natin, July 13, 2021. Yung sakit mo sa breast ay 3 years na. 18 years old ka pa lang yun, nagkaroon ka ng sakit. Opo. Tapos, 21 years old ka na ngayon. And ano sabi ng doktor sa'yo? Sis lang po. May sakit ka sa cyst. Binigyan kang gamot, hindi. Hindi. Tapos, hanggang lumalaki siya. Hindi naman po lumalaki. Gano'n siya kalaki? Ganito lang po. Ganyan lang siya kalaki. Opo. Kahit papano, masakit na yan. Opo. Ngayon, anong nararamdaman mo doon sa cyst mo, dyan sa breast mo? Wala na. Hindi. Alam ko wala na. Ibig sabihin, yung hindi ka pa ginagamot ng pong Nazareno, anong nararamdaman mo sa sarili mo? Kasi payat ka eh. Di ba sabi ko sa'yo, may sakit ka sa physical. Kaya gagamitan kita ng panalangin para palakasin ang physical mo para tumaba ka na. Pangalawa, gagamitin ko sa yung taktika, palalakasin ang spiritual mo para lahat ng kinakain mo, ano man to, kahit anong pagkain ito, galing at biyaya to sa Diyos, ay papasok to sa buti ng katawan mo upang tumama to sa immune system ng katawan natin para tayo ay tumaba. Di ba? Yung hindi ka pa ginagamot ng pong Nazareno kanina ng mga alas 6:40 o 6:30, nandito ka na kasi meron kayo naunang pasyente tayo kanina eh. Yung babaeng sinapyan ng maligno. Sa maligno. Kalimutan ko na. Basta makikita ko naman sa video. Ngayon, anong nararamdaman mo sa sarili mo yung hindi ka pa ginagamot ng pong Nazareno? Ano ba mabigat sa katawan mo? Yung, siyempre, kaya ka nga pumunta sa mga maggagamot. Bakit ka nga nagpagamot sa aking ama bilang alipin o instrumento niya? Anong nararamdaman mo sa sarili mo? Mabigat, ano ba, etc. Medyo pong mabigat. Tapos, ano pa? Nahihiya ka? Huwag ka mahiya. Ipakita mo ang binigay ng poong Nazareno sa iyo. Kasi, iyang taong yan, halimbawa, ipapaliwanag ko sa iyo, ha? Kung ang taong ay mahirap na mahirap, katulad ko, na katulad kung saan ako dinampot ng aking ama sa sabsaba, na walang-wala. Dahil itong bahay naman na tinitirahan ko ay sa aking asawa to, dahil ito ay pinundar niya yung dalaga pa siya. Ngayon, pinakilala lang ng aking ama sa kanya. Kaya, kung napapansin ng iba, dahil maganda daw ang bahay ko, hindi ko to bahay. Bahay to ng aking asawa. Pundar niya to sa sarili niya sikap. Ngayon, pinulot ako ng aking ama sa sabsaban. Ngayon, ito lang. Marami rin ako sakit. Nagdudugong ilong ko, dumudumi ako ng dugo, sumusuka ako ng dugo, tapos nahihilo ako. Pag tinamaan ako ng araw, mawawala yung paningin ko dahil sa kagugulpi ng taong nagpalaki sa akin at binibitin ako pati warik hanggang nawalan na ko ng nagkaroon ako ng maraming sakit dahil meron akong reseta o galing sa medisina na talagang malala na sakit ko at naging buto kalansay ako. Nang dahil sa poong Nazareno, binigyan niya ako ng pansin at hindi ko alam kung bakit niya ako binigyan ng kakayahan o gifted na kakayahan na ito. Ngayon, sinishare ko lang ang lahat ng itinuro niya sa akin para sa katulad natin mahirap. Ang tanong ko lang naman, ano ngayon ang pakiramdam mo yung dating may sakit ka sa breast? Mabigat po. Mabigat. Ngayon, yung ginamot ka na ng Diyos, anong pakiramdam mo? Wala na po. Wala na. Siguradong wala ka na sakit sa breast mo. Kahit katiting. Pakisundot nga ulit, sabi mo kasi kanina, kahit kunting sundot lang yan, masakit. Pero ilang beses na pinakapasa yan, di ba? Opo. Hindi ko na to pinakita yung ginamot sa kanya ng Panginoon Kristo. Nakita mo naman. Nakita naman yan. Papel lang ang ginamit ko sa'yo. Tawag doon, linis sa spiritual. Una, masakit. Masakit ba yung papel? Sakit po. Sobrang sakit. Opo. Kasi marumi ang physical mo. Ibig sabihin yun, ang Diyos, kung ang Panginoon Kristo magagamot sa'yo, lilinisin niya muna ang iyong katawan sa kanyang mapagparang kamay. Hindi naman ako ang Panginoon Kristo. Tinuro niya lang sa akin yun. Lilinisin ang katawan mo. Pero gising ang diwa mo, di ba? Naririnig mo ko. Tawag doon, linis spiritual. Sinundan ka ng stick na eksakto lang. Di ba? Sa spiritual. Yun ang magkakalas ng mga sakit mo. Kinalas ng Diyos, di ba? Ngayon, hindi na masakit. Gumaling ka na. Kaya dapat kanino ka magpapasalamat? Tama, sa aking Ama na Panginoon nating lahat. Huwag mo ikahiya ang aking Ama na binigay sa iyong karamdaman, binigay sa iyong kaginhawaan, sa iyong sakit. Dapat bagkus siya ay mahalin mo at pangalawan magpasalamat ka sa Kanya at humingi ka ng kapatawaran at magpatawad ka at marami ka ng swerte ibibigay niya sa iyo. Huwag mo ikahiya ang aking Ama. Bakit ka mahihiya? Ang dami nga pumupunta ritong pasyenteng
mayayaman pa. Nagtataka ako, mayroon silang mga sariling doktor. Bakit sila nabibigyan ng malalaking sakit? Katulad mo, mahirap pa lang, mahirap din ako. Ako, kaya ako nagkasakit dahil totoo may gumugulpi sa akin. Pinapakain ako ng sili, pinaplansya mukha ko, pinaplansya likuran ko. Kasi bata pa ako, nakuha ko na yung sakit yun. At hindi ako nakakatulog. Ikaw, 18 years old ka pa nagkaroon ka ng ganyan sakit na cyst, tapos ngayon nawala. Di ba, sa isang himala lang. Seconds lang naman yon. Siguro, kalkulado ko, nasa 10 minutes din kami, no? May 10 minutes tayo nagtanggal. Pero hindi na kita kinuha na ng video. Baka sabi ng mga pag nakapanood nito, para temperat may claim. Kasi, naririnig mo yung sinasabi ko, tawag doon, sa mga talagang uunawain mo pag gagamot sa spiritual, nililinis yun na hindi nakikita ng mata. Presensya, tiwala, tibay ng pananampalataya. Diba sabi ko sa'yo, makinig ka sa aking iha. Diba sinabi ko sa'yo, lakasan mo ang iyong loob, manalik at manampalataya. Lilinisin ng aking ama ang physical mo para tumaba ka na. Kasi dati ganyan din ginawa niya sa akin. Gusto balat ako eh. Nilinis niya ang aking physical na katawan. Parang katawan mo, putol, papalitan niya ng panibagong kamay. Di malinis ng physical mo. Lilinisin na ng Diyos ang spiritual mo upang siya ang lumuklok sa katawan niya dahil pag-ari niya. Palalayasin niya ang masamang espiritu niya na nagpapasakit sa kaloob ng katawan mo. Siya ang nagbibigay ng sakit. Ngayon, ang Diyos na nang may karapatan dyan, pag-aari na ulit natin ng kamaya. Ibig sabihin, bagong-bago na siya. Ngayon, tingnan mo na. Yun ang ibig ko sabihin. Ngayon, wala ka na sakit. Kahit isa. Ganun mo nga, wala talaga. Wala na. Wala na. Salamat sa Diyos. Taga saan ka ba? Tarlac po. Tarlac. Ngayon, dito ka nagtatrabaho sa Pampanga, di ba? Opo. Ilang minutes na yan? 7 po. O 7. Maraming salamat. Kasi kung ipapakita ko yun sa mga tao, baka sasabihin, kling. Pero alam mo lang pinabit ko sa'yo, di ba? Isang stick at isang papel. Nauna yung papel sa physical. Spiritual, ang tanggal. Sakit, kaya sinabi ko, hindi siya sinasapian. Physical niya itong sakit. Pero, hindi ako mangangako mawawala ito. Pero gagawin kong lahat hanggang kaya ko. Pero pinagbigyan tayo ng Diyos. Nawala, nalusaw, di ba? Ngayon, dapat ibalik mo to sa aking ama. Kung ibig sabihin niya ibalik, lagi kang tumawag at magdasal. Pangalawa, ihayag mo ang aking ama para ibigay niya ang higit na inaasa mo. Hula. At huwag mo siya ikakahiya. Dahil ang Diyos, pag hindi mo pinahiya at ipinakita mo, hindi ka nababalikan ng sakit mo. Intindihan mo na. Tataba ka na, makakapag-asawa ka. Di baling, hindi pangit, hindi gwapo, importante mamahalin ka at yung anak. Ha? Yun lang. At yung mga pamilya, may pagdasal mo. Yung mga boss mo, may pagdasal mo rin. Maraming salamat. God bless. Ang petsa ngayon, July 13, 2021. 7:20 na yata. Okay na. Salamat. Thank you. Salamat. Nagbago ng mukha mo kanina. Sobrang maitim. Mahihain eh.